Welcome back to Usapang Bayan. Kasama pa rin po natin si TUCP Spokesperson Alan Tanjusay. Sir, na-mention nyo po kanina na nasubmit nyo na po sa Pangulo yung draft resolution na kinraft nyo po. Ano po ba yung mga provision dito sa sinubmit nyo na draft sa ating Pangulo dun po sa DO 174 ng DOLE? Well, magkaiba yung DO 174 at yung draft executive order na ibinigay natin sa Pangulong Duterte. Basically, yung executive order na ginawa namin ay, of course, it's geared towards banning contractualization in the country and all forms of fixed-term employment. So, yung executive order na ito, it addresses yung problema natin sa contractualization. It provides security of tenure to all workers in the country. Pagdating naman po sir sa usapang pasahod, no, meron pa rin po kasi mga proposals na itaas ang minimum wage to 700 pesos. Is this really feasible? It's feasible with the convergence with the support of government and employers. For the first time dito sa Trade Union Congress of the Philippines, first time kaming humingi ng 500 pesos subsidy from the government, and at the same time we will ask employers for a wage increase, no? So pinagsabay namin yung subsidy from government and wage increase from employers dahil nakikita ho namin yung minimum wage ho natin ay hindi na siya living wage, no? Hindi na siya yung wage na nakakabuhay sa isang pamilya sa isang araw. Ang standard ng gobyerno nung last year ay 373 para mabuhay sila sa isang araw. Yung isang pamilya na binubuo ng 5 katao. Pero ang minimum wage ho natin ngayon, yung real value ay bumagsak na sa 361. So yung real value ng 491 na nominal wage, ang totoong purchasing power niya ay 361 na lamang. So comparing 361 up with 393 ay napakalayo na, no? So we urge President Duterte to provide subsidy for workers, and we will ask, in fact, next week, we're going to file for a petition for wage increase in NCR next week. Sir, nasaan po ba ang Pilipinas compared with our ASEAN neighbors pagdating po sa minimum wage? Well, kung titingnan natin yung figures, ay halos nasa taas tayo, nasa top 3 within ASEAN. Pero kung titingnan mo yung mga factors kung bakit ganoon, unang-una dahil napakataas ng ating living wage. So talagang ang TUCP ay taon-taon ay humihingi ng dagdag sahod, no, sa buong rehiyon, hindi lamang dito sa NCR. Ikalawa, doon kasi sa ibang bansa, mga subsidized yung some of the basic commodities, no, kagaya sa Vietnam, kagaya sa Indonesia, no, subsidized yung fuel sa Jakarta at sa iba pang probinsya ng Indonesia. Sa Vietnam naman, may subsidized naman yung mga magagawa doon sa kanilang bigas, no? Dito sa Pilipinas, wala tayong subsidy na nakukuha. Yung subsidy natin sa MRT at LRT ay tinanggal ng gobyerno nung nakaraang taon at buong-buo na ngayon na binabayaran ng mga manggagawa o ng mga sambayan ng Pilipino yung binabayad natin sa MRT at LRT. Baka tama ho yung sinasabi nyo, napansin ko rin yan, na ang ating bayan ay isa sa pinakamataas na ho ang minimum wage natin, yes. even compared to the more industrialized or higher GDP countries in ASEAN. Ano? At tama ho kayo dyan na siguro kagaya sa kuryente na lamang, tayo na ho ang pinakamataas. So, hindi naman ho siguro dapat ipataw natin lahat ng responsibility na yung pataas ng pataas ang cost of production ng mga ating employers, no? Dahil kasi nga hinahabol natin yung napakataas na mga bilihin para sa ating manggagawa. Siguro hindi naman ho dapat karapat-dapat na pagtuunan rin natin ng pansin o kaya ipansinin natin yung mga matataas na ating bilihin kung bakit tumataas yan. Unang-una na ho, alam natin yung sa ating buwis, no? Kaya nga pinag-uusapan ng ating Pangulo na ibaba ang ating tax rates, di ba? Tapos siguro, isa pa rin na pagtuunan nyo ng pansin dyan ay yung pataas ng ating cost of fuel na dumidikit naman sa ating cost ng pamasahe. Dahil kasi naman, ang sabi naman ng mga nagbebenta ng mga gasolina, diesel, ay
napakataas rin ng tax na ibinabayad nila at under the new tax reform program, mas lalo pang tataas. So, hindi ho kaya dapat kausapin na rin natin ang ating gobyerno para naman ibaba nila yung mga ibang pangkaraniwang gamit ng ating mga workers. Well, meron na ho kaming partnership before with the Trade Union Congress of the Philippines and the Employers Confederation of the Philippines. Hinggil dito sa kuryente, no? We had an alliance before na nagkasundo kami na dapat kausapin natin ng gobyerno at subukan natin ipababa yung presyo ng kuryente. Dahil as of today, 26% ng monthly salary ng mga manggagawa, lalong-lalo na yung mga minimum wage earners natin, 26% ng kanilang kabuuan ng sahod ay napupunta doon sa kuryente. Talaga, hindi ko akalain na napakalaki naman yung napupunta dyan. At yan ho, sigurado ako, hindi sila gumagamit ng air conditioner. Hindi ho, ang mga mga minimum wage earners lamang ito. So, bakit ho masasabi niyong napakalaki ng konsumo nila na 26% ang inaabot sa kanilang gastusin? Kasi po, bate po doon sa rate po ngayon ng kuryente, ay napakataas na po. At most of the families, ang consumption nila ay ang average consumption ay 200 kilowatts per hour. So, yung 200 kilowatt per hour Saan nila ginagamit yung 200 kilowatts? Electric fan, refrigerator at ilaw at yung TV. Wala ho silang aircon dyan. Oo. So, it's around 1,800 to 2,400 a month yung average na binabayaran ng mga minimum wage earners po natin. So napakalaki po ng napupunta sa kuryente pa lamang. Wala po tayong pinag-uusapan dyan sa pagkain, sa matrikula, sa gamot. No? Actually, lahat yung pinag-uusapan nyo na kung ano man ho ang nag-aapekto sa ating mga manggagawa, yan rin ho ang nakaka-apekto sa ating mga negosyante. Dahil kasi lahat tayo ay gumagamit ng kuryente. As an example, lahat tayo ay gumagamit ng mga krudo or gasolina. Dahil kasi lahat naman yan gumagamit ng transportation, di ho ba? So, pareho ho ang pinaglalabanan natin. Yun nga lang ho, ang nangyayari, laging nakataya ang ating employer na hindi mo maibaba yung cost. Gusto mo itaas yung ating pasahod sa tao. Kung minsan naman, alam naman natin na ang ating employers rin, hindi rin naman magampanan ng tuloy-tuluyan yan. Dahil kasi nga ho, hindi na rin tayo makapag-compete sa ating mga sa ibang bansa na mas mababa ang cost of inputs. Hindi ho tayo makakompete at wala hong pumapasok na panibagong investments dito sa ating bansa dahil unang-una, napakataas ng halaga ng kuryente. So kayo bang mga negosyante, papasok pa ba kayo sa negosyo kapag mataas ang kuryente? Yun nga ho ang sinasabi ko na alam natin na mataas yung mga inputs, no, yung mga ginagamit nating kuryente, gasolina, and so on. Kaya isa rin ho sa dahilan yan kung ang mangyayari, itataas pa natin yung ating minimum wage, mas makakaapekto yan sa disincentive para sa mga negosyante na magtatayo ng negosyo dito sa atin. Kaya karamihan yan, napupunta kahit dun sa mga mas developing countries, kagaya ng mga Vietnam, na mas marami na hong nagtayong pabrika doon kaysa sa atin. Naunawaan ho natin yung mga employers na meron silang burden dyan sa isyong yan. Pero, mas primary consideration po namin ay yung kapakanan ng mga manggagawa. Dahil sila po ay tao Sila ay may pamilya, sila yung katulong o katuwang ng mga kapitalista at mga employers para mapaunlad ang kumpanya, para actually, mapaunlad. yun lang ho ang pino-point out ko dahil kasi nasabi nyo naman na isa na nga tayo sa pinakamataas pero ang kadahilanan kung bakit tayo ay napakataas ng ating minimum wage dahil kasi napakataas rin ng ating bilihin. So siguro, kaysa naman lagi natin pinupush na tumaas ng tumaas yung ating minimum wage, siguro mas malaking kaukulan ng ating tutukan yung pagbaba ng ating costs. Well, so sa makatuwid na ganon, pag bumaba yan, ang ating minimum wage, hindi naman masyadong under pressure na umakyat, maengganyo tuloy yung ating mga ibang investors na mag-invest dito sa ating bansa. At sa ganong kaparaanan, mas marami tayong mga kababayan na magkakaroon ng employment. Yan din po ang aming kasama ho yan sa aming framework na binibitbit ngayon sa pakikipagdialogo kay Pangulong Duterte na sana ay i-address natin yung pagtaas ng mga bilihin.
kahapon o ngayong araw ay pinag-uusapan yung shortage ng bigas, no? So, ang unang matatamaan dito ay yung mga manggagawa, no? Sapul agad sila dahil wala silang makakain, no? Putol agad yung kanilang yung 3 times a day na pagkain. So, bit-bit ho namin at kinukonsider ho namin yung katayuan ng mga employers at mga kapitalista sa pag-uusap sa gobyerno. Sa usapin naman po na working conditions ng ating mga manggagawa, sir, meron po bang provision dun sa isinumitin yung draft executive order na magpapaganda po ng working conditions ng ating mga manggagawa? Yes, kasama ho dun sa draft yung aming binibigyan ho namin ng kapangyarihan ng Pangulong Duterte na magbigay ng kapangyarihan doon sa mga trade unions, mga labor groups na accredited sa gobyerno, licensed by the government, na mag-conduct po ng mga inspection sa mga pagawaan at sa mga work establishment dito sa ating bansa. Nagbunsod po yung kahilingan yan dahil nung alala ho natin ay higit 74 na mga manggagawa sa Kentex ang namatay dahil hindi po sumusunod sa panuntunan yung may-ari ng Safety Kentex. code. Oo. So, kaakibat po doon sa contractualization issue ay bibigyan kami ng kapangyarihan ni Pangulong Duterte na mag-inspect o mag-assess ng mga pagawaan dito sa bansa. Yun po, yung deputization of trade unions and labor federations ay kung ikaw po ay responsibleng employer, hindi dapat ito katatakutan ng mga employers kung sumusunod ka sa batas. Tama naman ho yun. Dahil kasi, syempre, gusto rin nila pangalagaan ng kanilang mga facilities, no? And certainly, kung ang negosyante ay masusunog yung kanyang pabrika or something like that, it's not good for him. So, wala hong palagay kung matinong mag-isip na employer ang ayaw sumunod sa ganyan. No? Ibabalikan ko lang ho, no? Siguro, total naman pinag-uusapan nyo kay Presidente na yung ating cost of living, medyo dapat ay bantayan rin or ipababa. No? Pero sa ngayon ho, sa ating Kongreso at sa ating Senado, magkakaroon ho sila ng parang yung tax reform program na tama naman ho, ibababa yung ating yung mga tiering sa ating taxes, no? Dahil kasi napakatagal na ho yun. Hindi na ho umaabot sa parang lahat halos tinatamaan na nung maximum income tax. Pero napansin ko rin ho doon sa kanilang reforma sa taxes na binabalak nila, i-increase na nila ho yung mga taxes doon sa ating mga pangkaraniwan na produkto na makakaapekto sa ating manggagawa. Kagaya ng fuel, ng mga excise tax on fuels, at saka excise tax on sugary products. No? For example, yung mga alam naman natin, ang sugar is a form of energy at marami ho sa ating kababayan, yun na lang ho ang halos kalibangan nila na pag umiinom sila ng mga soft drinks or kape or konting candy, pati ho yun, malaking bagay rin ho yun, ano? Sa pagtaas ng cost of living. So siguro ho, bantayan nyo na rin ho yun para maimbigay ang inputs nyo. Kasama ho kami doon sa pagmumonitor niyan at kasama ho kami sa hindi sumasang-ayon sa pagpataw ng mga excise tax doon sa fuel at sa mga sugary products. At isa pa hong issue na hindi ho namin sinasang-ayunan doon sa tax reform package na yun ay yung issue ng nung pagbibigay buwis doon sa mga overtime pay, sa mga iba pang mga bonuses na nakukuha ng mga magagawa. Ang sabi ho namin, hindi ho tama yan dahil yung overtime pay ay papatawan pa ng gobyerno, no? So, hindi ho kami pumapayag doon sa aspetong yun ng tax reform package natin. Marami pa po tayong pag-uusapan sa ating pagbabalik. Please stay tuned. Makakasama pa rin po natin si TUCP Spokesperson Alan Tanjusay.